Good afternoon everyone. Again, welcome to our Facebook live stream. Si Brad Alvin Kitamundok, isang Bishop Delegated Roman Catholic Apologist. Ang topic natin nga ngayon is a very sensitive topic kasi I would like to make a reaction sa mga pag-preach ni Father Siano Ubod, parish priest of the parish in Luluan dito sa Cebu province. Kasi almost every day I've monitored his homily. Minsan nga last week I went to Luluan mismo sa kanyang simbahan sa parokya at nakinig talaga ako doon personally sa homily niya. Umatin ako ng kanyang misa. At true to the fact, as I have watched on the uploaded videos here on Facebook and in YouTube at mga reels dyan, mga video uploads, talagang parang inaraw-araw na lahat yata ng misa ni Father Siano, he always tackles the topic about his defense. Parang apologist yan ni Digong. Yun lang pagkita ko eh. Supposed to be he is a priest. I've heard he's a canon lawyer. He should know that in the canon law, wala po dyan, padre. Alam mo man, you're a canon lawyer. So wala dyan sa canon law na may provision dyan o may batas dyan na ang obispo, pare o santo papa can make use of the pulpit, ang pulpito, para mag-preach about politics, especially defending a known politician, an ex-president, and helping him, making apologetics, defending him, and promoting him and his party and his ideology. Wala dyan eh. I have also a book on canon law here. Wala man. Ang meron talaga dyan na mandato ng simbahang katoliko is that pati kami mga layman, we are not allowed to use the pulpit or even our apostolate to promote politics. Ano nang nangyari sa iyo, Padre Siano Ubod? Bakit parang mainit ka talaga dyan sa pagdepensa mo kay Digong? Inaaraw-araw mo na, lahat ng misa mo, meron kang patrutsada. Parang you do not care about those people who are hurt during the administration of President Rodrigo Digong Duterte. Kasi for a fact, sinagot mo yung EJK issue. Sabi mo, dapat daw imbestigahan yung mga alleged sa EJK ng mga pulis, ng mga pinatay ng pulis, ang mga adik o mga drug pusher. Eh, hindi mo na alam sa side sa mga anti-Digongs, hindi mo na pinakinggan, pati na yung sa mga official government na mga statements na during the time of Digong, yung mga biktima at pamilya nila takot kay Digong, takot sa pulis, takot even sa local governments kasi protokhang lahat halos. So paano ka ngayon magsasampa ng kaso? Kaya nga ang nangyari, ito mga biktima nagsampa ng kaso doon sa ICC. Makinig ka sa sabi ni Senator Chis Escudero, Senate President natin ngayon, na hindi naman we do not surrender our sovereignty to Netherlands or the ICC. Why? Simply because legal na husgado ang ICC outside of the Philippines. Yes, not Filipino, but pwede din tayo kahit anong bansa ka, kahit anong lahi ka, you can make a complaint or file a case against somebody alleged, for example, Digong Duterte, who is alleged to have committed crimes of crimes against humanity.
Kasi 30K nga ang allegation sa kanya na ganyan kadami ang kanyang pinatay sa kanyang drug war sa Operation Tukhang during his term. So may karapatan ang mga Pilipino na magsampa ng kaso sa ICC. At dyan, it is also defended by our Constitution. Oh. So how can we surrender our sovereignty kung ganyan ang nangyayari? We have to be objective, Padre. Hindi pwede yung emotionalism lang tayo palagi. We look up to you as a priest. Nalabas ngayon, Padre Siano, na ikaw para kang magisterium. You are pontificating. Talo mo pa si Archbishop Palma, ang obispo natin at local ordinary dito sa Cebu City at Cebu Province, Archdiocese of Cebu. Hindi ko nakakinig kay Archbishop Palma na he is preaching about digong and is pro-digong and is defending the sins of digong and promoting his good works. Sa ibang pari din, hindi ako nakarinig ng ganyan. Sa'yo lang talaga, ang dami mong watchers, dami mong listeners, dami mong viewers. O baka, Padre, ang purpose mo lang yan to make a controversy para mas marami ka rin, sumabay ka sa trend na maraming prodigong, akala mo lang, at akala ng mga prodigongs na marami talaga sila, mas marami sila sa mga anti-digongs. But we cannot be sure, we have no numbers. Posible the silent masses, the silent people, mas marami talaga sa prodigong. So, gusto mong sumakay lang siguro para yung YouTube upload mo at yung Facebook Reels mo kumita sa Meta, no? Siguro ganyan ang purpose mo, Padre, na you can gain more income. Marami ka sigurong listeners and viewers. I know for a fact, marami. Kaya naisipan mo, ito, lalaki ang income ko dito. Siguro, Padre, I would not put malice on your why you want more money. Baka marami ka rin gagastusin dyan sa parokya to help your parish. No? Pero, the end, just justify the means, Padre. Hindi pwede na dahil maganda yung ito na nga ang issue kasi pag ang pare o kahit man lang obispo naging prodigong ka, gumamit ka na nung Machiavellian sa Machiavelli, yung author ng The Prince, si Niccolo Machiavelli, ang kanyang doktrina o dogma, the end justify the means. So kasi gusto mo makatulong sa parokyano sa iyong parish, kaya gagawa ka ng ganyan para lang magka-views, para kumita ka, magka-income ka. The end just not justify the means, Padre. Kung sa simbahang Katoliko, canon lawyer ka pa naman. Ang opposite ng the end justify the means, sa Katoliko, ang opposite dyan, ang stand ng Catholic Church, magisterium at ating social doctrine. Hindi pwede na may gusto kang marating na maganda, purpose mo maganda, pero ang pamamaraan mo hindi mabuti, kundi masama. O bakit, Padre? Nasabi kong masama yung pamamaraan mo kahit maganda yung gusto mo mangyari na magkapera ka para makatulong sa parokya at siguro sa simbahang Katoliko in general. Kasi, Padre, yung pamamaraan mo mali. Why? Because you're using the pulpit in pontificating your political views, in your apologetics, in defending Digong, his works, and defending his crimes. Tinatabunan mo yung kasalanan ni Digong. That is already public. Narating na nga sa international court. So, Padre, mali yung pamamaraan mo. Kahit gusto mong magkapera, maganda siguro. I would not put malice in your earning money from that sa Facebook, sa Reels mo. Kasi, yung pamamaraan mo, the means is not good, but it is evil. Masama. Kasi lalabas, Padre, yung pulpito na is to be used to spreading the gospel of Jesus. Si Kristo dapat, Padre, ang pasikatin natin sa Ebanghelyo. Ang simbahan, si Kristo, mga santo.
mga doktrina at aral ng simbahang Katoliko. Yung pinasikat mo na ngayon, you're centered on one person, yung idol mo, si Digong Duterte. And that is evil. Because to preach a bad person on the pulpit, hindi yan gawain ni Kristo at ng mga apostol at nagsimbahang Katoliko for 2,000 years. So, Father Siano, ako, layman na lang ako. Although I'm a Catholic apologist delegated by our bishops, pero I have also a word to say, no? Kasi tahimik ang buong simbahan dito sa Cebu, pati sa Bohol, pati sa Leyte, pati sa Mindanao. Parang marami sigurong mga Katoliko din na mga prodigons na nasisiyaan at natutuwa sa ginagawa mo. And you are causing scandal to the Catholic Church and not only to the government. Bakit, Padre? Kasi dapat irespeto natin ang simbahang Katoliko. Pati na rin ang gobyerno. Ang gobyerno, nandito yan, Padre, you have to respect. So, you're on the contrary na side sa gobyerno ngayon kay Bongbong Marcos. Ako, hindi naman ako pro Bongbong. Dati ang binoto ko si Leni Robredo at Liberal Party. Wala akong binoto sa Bongbong at sa mga kasama ni Bongbong Marcos. Wala din akong binoto kay Digong at sa mga kasama niya. Pero lahat tayo, madigong ka, maleni ka, mabongbong ka, we have to abide on the Word of God na nakasulat dito sa Biblia, Padre. Please do not forget as a priest. Kasi nag-ebanghelyo ka, nag-humili ka, dapat magbasa-basa ka rin ng ibang portion sa Bible. At wag lang magbasa ng Gospel of the Day, tapos i-fit mo yung personality ni Digong doon sa Biblia at sa Ebanghelyo. Naku, Padre, mali yung ginagawa mo. I would like to correct you. Sana, Padre, this is time of Lenten season. Dapat we have to meditate, we have to teach doctrines and teachings of the Catholic Church related to Lenten season, like repentance, like confession. Wala kong narinig, Padre, na you promoted the sacrament of confession and about repentance. Ang nakakikita ko, you're compromising sins. You are compromising accountability of sinners and criminals. Parang lumalabas, you are promoting sinners to continue in their sins basta gumawa rin ng mabuti. Ilabag na labag yun sa diwa at espiritu ng Kwaresma, ng Lenten season, and you're a priest. Malapit lang at tayo sa Holy Week So, Father Siano, at least man lang, i-share ko ito sa group pages and groups. Marating ito sa iyo, i-share ko din ito dyan sa mga uploads mo. Sana makarating sa iyo. Huwag ka lang sana siguro magalit. Huwag natin na yung puso natin parang puno ng hatred sa mga kalaban natin kasi yung in-idolize sa ating tao na feel natin pinipersecute o pinagtutulungan, tapos gusto nating ipagtanggol, tapos kung may mag-react, kalaban na rin natin. Huwag sana ganun, Padre, ang iyong behavior when you react to my video. If time comes, siguro hindi pa ngayon or this week, na makita mo ito, ang reaction ko sa iyo. Kasi walang layman dito sa Cebu na nag-react sa iyo. Nagtitimpi din ako sa iyo, Padre, kasi you're a priest and I am a apologist, I am a Catholic, I am a devout Catholic. My family is a devout Catholic. But I was sad. And not only sad, I'm also worried kasi you make a scandal within the Catholic Church. Why? Because you use the pulpit in pontificating, preaching on your defense and apologetics on Mr. Digong Duterte and his family and his party. That is also part of politicking. And even it can also be said as you are legitimizing electioneering. Kasi election na ngayon, papunta na tayo ng election, meaning implicitly, you are trying to promote their senators, their candidates all over the Philippines. Tapos, ang pulpito, dapat, Padre, doon ka sa labas. Kung hindi ka sa pulpito, pwede kang gawa ng pulong-pulong dyan sa labas ng simbahan, outside of the holy place. Huwag mong
gagawin yung mga tinuturo mo, Padre, sa loob ng simbahan because it is a holy place. By the way, Padre, dito tayo magpupulaan sa mga traditionalist na ayaw nila, di nila gusto na mga pari natin ngayon, they accused you priest of being modernist kasi isang batayan nila, yung pulpito which is a holy place, dyan sa loob ng simbahan, malapit sa altar, malapit sa Santissimo Sacramento, ginagawa niyong secularized. May dinidiscuss yan politics at political problems, social problems of the Philippines na hindi naman dapat mga holy things. The gospel is centered on the life of Christ, yung buhay ni Kristo nakasulat sa Ebanghelyo. Tapos ihirit pa natin yung buhay ni Digong. We make Digong our bayani, our hero. Wala namang katiting na makikita natin sa pagkabayani ni Digong. By the way, Padre, tinuturo mo pa si Kristo. I find it sacrilegious, Padre, yung ginawa mo na si Digong na tulad nito. Yung ibig sabihin, yung krusipiyo sa likod mo na malaki, nakabitin doon si Kristo, nakabayubay sa krus. Pareho si Digong nagsakripisyo. Tapos, for me, Padre, honestly, as a Catholic layman, watching a priest doing that preaching in the pulpit, tinuturo mo lang tulad nito. Huwag sana natin gawin yan, Padre. Kung hindi ko ginawa yan sa buong buhay ko na yung krusipiho, yung larawan ni Kristo, ituturo ko lang ikaw ang ginawa mo tulad nito. Parang binaba na natin si Kristo dyan. Hari natin yan, Panginoon. He is our Creator. We should not do that. Tulad nito, ituturo lang natin doon sa krus. Gawin natin formal. Halimbawa, kahit mali man lang pagdepensa mo kay Digong, pinagkatulad mo, ipahalintulad mo kay Kristo, dapat sinabi mo, tulad sa ating Panginoong Hesukristo. Huwag yung salita, the word pronoun, demonstrative pronoun, tulad nito. Because that is blaspheming our Lord God Jesus Christ. Ako, Padre, parang na-question ko na, where is the Holy Spirit in your life, Padre? Kasi makikita din natin Espiritu Santo, hindi lang sa pagbibinyag mo sa mga bata, mga sanggol, sa pagbibigay mo ng ostya sa mga Katoliko. Yes, that is your work as a priest and we are happy for that. Pero, yung salita mo rin, Padre, your teaching mo, your words mo, your doctrine mo, yung dogma mo, gidogmatize mo na yung pagdepensa mo kay Digong, also means what reflects who you are and what is your life. So this is not a question of your sacrificing as a priest, doing the works of a priest, good works in the name of Christ. Pero yung salita mo, Padre, if that word of yours will result into malaki na tinatawag ko na scandal in the Catholic Church, scandal in the Philippine government, you already committed grave mortal sin for that. Yung paggamit lang sa pulpito, alam ko, mga obispo alam yan at mga pari na mortal sin yan, gamitin mo ang pulpito, a holy place, na mag-preach ka sa politics, secular things, hindi holy things. Yun ang nasa canon law. Naalala ko yan sa canon law, nakalimutan ko lang ang numero. So yung ginawa mo, Padre, labag sa canon law. Canon lawyer ka pa naman. Kaya nga, Padre, huwag kang mag-emotional masyado. Kasi Satan will use your emotionalism para malimutan mo yung mga magandang bagay, mga batas si Kristo sa simbahang Katoliko. Kasi canon lawyer ka, matakpan na, hihina yung pag-iisip mo, magdidilim na, si Satanas na may control. And you will keep on preaching, di mo pala-alam, nagpe-preach ka na, compromising the teachings of Christ. For example, sa 10 Commandments, sa 5th Commandments, thou shalt not kill, kino-compromise mo na, kasi dinipensa mo na ang you shall kill. Yun ang utos si Digong eh. Hindi mo na madepensa, Padre, si Digong na sabihin mo, iimbestiga yung EGK, mga biktima, kung totoo ba talaga, may batayan ba talaga, tapos ipahuli ang pulis na gumawa. Kasi umamin na si Digong eh. Si Bato nga de la Rosa na PNP chief, Padre.
Padre makinig ka naman, konti lang, Padre, huwag ka naman agad magalit sa akin. Si De La Rosa nga may video dyan, sabi niya dati. Ngayon, bago lang, he denied. Personally denied. Wala kong inutos sa ganyan, napatayin nyo. Tapos may video pala nakakuha doon kasi na-upload noon. Kasi we're in the age of the may social media, YouTube, Facebook, etc. So nakita yung video na. So na video ngayon, na-upload din na siya mismo as chief police, naka-uniform pa sa as chief PNP. Tapos nag-utos, sige, patayin nyo. Pwede yung patayin kung galit kayo sa kanila, patayin nyo. Gusto nyo pa, sunugin nyo. Buhusan nyo ang gasolina. Patayin nyo. O di, Padre, maliwanag yan si police nga eh. Kasi yung chief, yun nga nag-utos, yung mastermind. Pati si Digong na mastermind din. Imamin. O ako ang responsable kasi ako mismo ay killed. Siya daw personally, mantakin mo, Padre, si President Digong na mahal mo, ina-idolize mo, umami na siya daw mismo gumamit ng baril, pinatay na yung kaaway niya nung nasuspect na dahil nagalit siya. Nirat-rat daw niya more than 200 bullets in the body of that person. Kahit ano man yung criminal, Padre, we have no right to kill that person. Ikaw, Padre Siano Ubod, makaya mo bang ginawa ni Digong? May kalaban ka, halimbawa ako, kaaway mo ako, Padre, gusto mo akong patayin, tapos magkita tayo, sinaktan kita, tapos gusto mo rin akong saktan, tapos patayin mo lang ako agad. Is that justifiable? O para lang ma-justify yung galit mo sa akin to your enemies, galit mo sa mga drug dealer, galit natin sa mga pusher, pati sa drug lord, Padre, patayin na natin agad-agad. Kahit na mahuli natin dyan, naghihitit ng shabu, barilin natin. Mali, Padre, you are canon lawyer, Padre, huwag tayong ganyan, Padre. Hindi mo na madepensa yan. Kahit obispo pa o kahit pa pari o sinong layman ay challenge the layman, magdebate tayo. O kahit pa Santo Papa, walang karapatan pumatay ng tao, Padre, thou shalt not kill. Exodus chapter 20, Deuteronomy chapter 5, inulit ni Kristo sa Matthew 19, 17 to 19. Inulit ni St. Paul, Romans 13, 8 to 10. At marami pang bersikulo ng Biblia. Ito, Padre, dudo ko sa iyo, Padre, you have already stopped reading the Bible. Baga, sinipi mo na lang yung Ebanghelyo, nagmamadali ka, tapos iniisip mo ano na naman ang apologetics mo kay Digong, ihirit mo doon sa Ebanghelyo. Malimutan mo na lang yung the gist of the gospel of the reading of the day. Pero other parts na hindi na gospel, hindi mo na pa din nire-reflect. Andyan yan. Si Digong, Padre, paano mo na yan madepensa, may pagtanggol? Sinabi ng Digong, siya mismo, sa lifetime niya, hindi nga siya na preso walang kaso laban sa kanya, kaya hindi nga siya nahuli. Okay lang ka lang, Padre, na may tao, ang presidente natin, umamin personally, pinatay niya ang kanyang kaaway, tapos pinatapon na inilibing niya kung saan, tapos he will not be held accountable for that. Saan yung pamilya noon, Padre? Kawawa naman. Kaya sabihin natin na may kasalanan yung taong yun kay Digong. Si Digong walang kasalanan doon. Pero pinatay niya na, Padre, so may kasalanan na siya ngayon. Quits na yung kasalanan ng pinatay niyang kaaway. Yung kasalanan niya laban sa kay Digong. Padre Siano Ubod, maawa ka naman, Padre, sa simbahang Katoliko. Nagmamakaawa ako sa iyo, Padre. Ako, Padre, sabihin ko sa iyo, nag-livestream ako dito, I am not monetized. I am the poorest Catholic apologist in the Philippines. CFD na pinaka-pobre. Kaya nga maraming kumalaban sa akin ng mga CFD din. Kasi nag-isip sila, mas magaling sila kay Brad Alvin. Kasi mas mayaman sila. Kasi inaamin naman ko naman dito sa Facebook live stream ko na I am the poorest. Pero I'm not monetized. Pero nagpapatulong lang ako sa kapwa ko Katoliko kung may gagastusin ako sa aking apostolate, sa aking ministry. Pero hindi katulad mo, Padre, nagmo-monetize ka. Libo-libo na tatanggap mo every month from Meta.
dito sa Facebook. Hindi ako nagpa-monetize, and even in the future, until the day I die, if 55 years old na ako, I don't think sa paging masakitin ko, Padre. I have weak lungs. Palagi akong inuubo. No, minsan hindi na tinatabla ng gamot. I think I cannot reach 60 or 65. Maaga sigurong kamatayan ko, Padre. But I tell you, even Catholic layman, I would not let my Facebook be monetized. Why? May monetization din, hindi ako nag-apply. Bakit? Gusto kong sundin, Padre, siya, no? Sa Matthew 10, nga to sa Matthew chapter 10, verse 1 to 10, letter by letter, that when I preach the gospel, I would not ask for monetary favor, financial favor. Kaya magka-diferensya tayo, Padre, in that point. So, mali na agad, Padre, yung ginagawa mo, kasi yung utos ng Diyos sa 5th commandment, sa Decalogue, kinalaban mo, nandyan din yan sa canon law. Yung mga killers, mga nag-confess, publicly confession na si Bato de la Rosa at si Digong Ina. Si Digong sabi, pumatay nga ako. Yes, sinabi ko sa kanya, patayin nila. Sinabi ni Digong. Kaya yung mga video si Digong yun, isa din yun sa 100 plus na ebidensya ng ICC laban kay Digong. So, ano na yan, Padre? Diyan pa lang na punto na umamin si Digong, si Bato. Tapos, imbestagahan mo pa yung nasa baba na pulis. Yung mastermind na nga umamin, Padre. Tapos, takpan pa natin. Huwag natin takpan, Padre, kasi pag tinakpan natin, yung kasalanan niya, kasalanan mo na rin. So, Padre, ito, hindi mo siguro alam ito sa Biblia. Pag tinakpan mo yung kasalanan ng may sala na isang taong, example, a dictator and a mass killer, crimes against humanity, so you also have that sin imputed to you, you're also a criminal. Kasi tinatakpan mo. Obstruction of justice din yung ginagawa natin. Now we defend the sinner, the criminal, the killer, the murderer. We defend. So we commit the crime of obstruction of justice. Yung hustisya sa lupa, hustisya din yan sa Diyos, sa langit. So ang kalaking kasalanan, Padre. So, paggawa mo sa pulpito na ginawa mong diyan ka mag-preach sa ebanghelyo mo na Dutertism, defending Digong, apologetics for Digong, his ideology, his political party, and everything about him, in-idolize mo. Idolatry yan, Padre, that is mortal sin. Labag yan sa canon law, Padre. Idolatry pa. Tapos, naging criminal ka na rin sa mga pinatay ni Digong, kasi the sin will be imputed to you because you are covering that kind of sinner, Padre. Katulik ko si Digong, we are praying for him. Ako, Padre, I also want that Digong will repent this Holy Week, this Quaresma, and then return to God, ask sorry, go to a bishop, hindi pare lang, Padre, sa'yo, kundi sa obispo. Maghingi ng patawad sa obispo, magkumpisal na he blasphemed Jesus Christ, na stupid God, that he will ask forgiveness for his sins, at mag-reflect at meditate siya doon sa preso niya sa Hague, sa Netherlands. Dapat yan, Padre, ipopromote mo. Ngayon, Padre, kung you commit these mortal sins, marami pala, Padre, hindi lang isa eh. So you are committing now a sacrilegious mass, the result of it. You are in a state of mortal sin kasi ang pagkakasala mo, Padre, siya, no, ginawa mo dyan mismo sa misa, sa loob ng misa. Hindi naman sa labas ng misa eh. Doon sa loob, yung homily mo, ilang minutes yung homily mo, mahaba pa. So, balat ka dyan. Immortal sin na pala yan, ay minuto yan. So, sacrilegious mass mo. Kasi una yung homily, you're already state of mortal sin. Tapos ngayon, mag-consecrate ka. Di, tinampalas mo lang ating Panginoon Kristo. Iginaganyan-ganyan mo pa. Tulad nito, si Digong tulad nito. Padre naman, maawa ka naman, Padre, or scandalizing the church. Dito sa Mateo 18:6, sabi ni Kristo dito, anong gagawin sa mag-iskandalo sa kanyang simbahan, sa kanyang mga lungsod, sa kanyang bayan?
mga sanhi ng pagkakasala. Nandito din sa Mark 9:42-48, Luke 17:1-2, and Matthew 18:6-7. Mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa liig ng isang malaking gilingang bato at ihulog sa kailaliman ng dagat, kaysa siya'y maging sani ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nanampalataya sa akin. O you are a priest, Padre Siano. We are the faithful and the believers. Nag-scandalize ka sa amin kasi what about if Brad Alvin will be converted into your ideology, Padre? I will also defend Digong. Di yung kasalanan mo, gagawin ko rin. I will pontificate on defending Digong, covering his sins, obstructing justice para sa mga napatay niya, sa mga biktima niya all over the Philippines. Tapos pinipreach ko yung ideology niya. Pinapanalo ko yung mga sila Marcoleta, sila Kibuloy, mga false prophets, Padre. Ni anong mangyari? You scandalize me on causing me to sin. Yun nga ang meaning ng scandalizer. Alam mo, Padre, huwag na kailangan lang magbasa ka sa Webster's Dictionary. Scandalizer meaning you cause other people to sin. Parang nagturo ka na, pumatay na tayo, okay lang ang EJK, basta gumawa ka ng mabuti. Naku, Padre, mortal sin yan, grave mortal sin, you are a scandalizer. Sabi ni Kristo sa Biblia, kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sani ng pagkakasala. Hindi nga maiwasan at pagdating ng tukso, ngunit kakikilabot ang sasapite ng taong pinanggagalingan nito. So, kung ikaw pa di ang source of scandal dito sa Catholic Church in Cebu, napunta na yung preaching mo sa pulpito sa Davao, na-encourage mo yung mga prodigons doon, marami doon sa Mindanao, sa Davao, pati na sa Luzon, pati na whole world, pati na yung mga OFW na gustong hindi na mag-remit this week at next week sa Pilipinas, ini-encourage mo yun dahil dyan sa mga uploads mo, mga reels mo, sa videos mo dito sa Facebook at sa YouTube. You cause a scandal, Padre. Sabi ni Kristo, mabuti pa daw ibitin ang iyong liig sa malaking bato na gilingan tapos itapon ka sa dagat. Matthew 18:6-7. Hindi ako nagsabi niyan, Padre. Sana huwag ka namang masaktan, Padre. Be open-minded. Canon lawyer ka, Padre. You are a priest. You're supposed to be our father in the faith. Dapat, Padre, hindi ako mag-preach ng ganito para sawayin ka. Pero sa Tito 1:13, Padre, sasawayin talaga Kasi you will be causing scandal to more Catholics. Baka may masakit ako, Padre, na convert mo na pagiging prodigong. Tito 1:13, tama ang kanyang sinabi. Kaya't mahigpit mo silang pagsabihan upang maging wasto ang kanilang pananampalataya. Tito 1:13, Tito 2:15, ipahayag mo ang lahat ng ito at gamitin mo ang iyong buong kapangyarihan sa pagpapalakas ng loob at pagsaway sa iyong mga tagapakinig. Huwag mong hayaang uhamakin kanino man. Tito 2:15, Tito 1:13. Sa King James Version Tagalog, sawayin mo sila ng may kabagsikan. Sa King James Version at ibang Catholic and even non-Catholic translation sa Tito 1:13, rebuke them sternly. So hindi nga ako sumaway ng may kabagsikan, Padre. Relax lang gan itong pagsasalita ko. Sana huwag kayo magalit, pati kayong mga Katoliko na prodigong. Kasi may kasama to This will be scandalizing to the Catholic Church kung mag-compromise tayo dito. Ako ang una dito na Katoliko na nagsalita para sumuway kay Father Siano Ubod sa kanyang using the pulpit to evangelize about Dutertism ni Digong. O dito naman, Padre, you're scandalizing the government. Kasi ang dapat natin muna, neutral tayo as Catholic. Tapos makinig naman tayo sa side ng gobyerno. Yung namunuan na yun, hindi naman si Digong, kundi si BBM at ang mga tao ni BBM. So makinig naman tayo sa side ni BBM. Irespeto muna natin si BBM bago sa grupo ni Digong kasi utos siya ng Diyos para sa mga namamahala at tayong mga Katoliko na mga, we're also Filipino citizens. Roma 13:1-4. Ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan
Huwag tayong mag-incite ng rebellion. Huwag tayong mag-incite ng grabe na criticism sa kalaban ng ina-idolize natin. Sapagkat walang pamalangin di mula sa Diyos. So, kaya nga, 31 million yung kay BBM. Hindi naman ako pro BBM. Kasi, binigyan ng Diyos ang permissive will. Permissive will na mahalal si BBM na maging presidente. Kayo din, padre, ang mga prodigong din ang humalal kay BBM eh. Hindi naman kami mga pro-Lenny. So lahat ito ngayon ang pamamalaan ni BBM, hindi naman si Digong, si BBM na. Ito ay pamamalaan na galing din sa Diyos. This is also blessed by God. Kasi sa Biblia nga sila nag-o-taking sila ni BBM eh. Irespeto natin, sabi ni San Pablo, Roma 13, 1 hanggang 4. At ang Diyos ang nagtatag ng mga pamalaang umirireal. Kaya nga ang lumalaban sa pamamalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at sila ay nararapat sa parusa. Kaya yan, paglaban yan, kahit yung kaso ni Digong, it is paglaban sa pamamalaan kasi mayroon sa mga kaso, walang nag-file ng kaso sa mga korte natin. Doon sa ICC, nag-file ang mga Pilipino kasi hindi kaya na makorte dito. Our justice system is inadequate sa kaso ni Digong kasi si Digong pumapatay nga eh. Pati ang justice matakot, pati mga huwes kasi papatay ni Digong. Si Sara Duterte nga, Vice President, binalaan nga na, he warned BBM and Lisa Marcos and all the family of Marcos na patayin niya kung anong mangyari sa kanya. Later, may papatay din sa Marcos clan, Marcos family. Pagkalaban yan sa nasa puder. Sinong nasa puder? Si BBM and company. Tapos kinalaban natin padre. Padre siya, no? Makinig ka naman sa Biblia. I'm only reading the Bible. Kaya nga ang lumalaban sa pamalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at sila nararapat sa parusa. Kasi Digong nararapat yan sa parusa. Sabihin na natin si BBM ang mastermind ng pagdakip kay Digong padala sa ICC. Irespeto natin si BBM kasi he is our commander-in-chief. He is our president of the Republic of the Philippines and he is duly constituted by God and the Philippine Republic. So even the judiciary, mga huwis, respect the decision of BBM na hindi tinutulan yung ICC, warrant of arrest from Interpol. Bagkus pa, ginawa yun o in-implement. Ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan ng taong gumagawa ng mabuti. Ang mga gumagawa lamang na masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at parangalan ka nila. Sila ay mga lingkod ng Diyos para sa kabubuti mo. Ngunit kung gumagawa ka ng masama, dapat kang matakot dahil sila ay may kapangyarihan magparusa. Sila ay mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Kaya nga dapat kayong pasakop sa kanila. Hindi lamang upang hindi kayo maparusahan, kundi alang-alang na rin sa inyong budi. So sa conscience natin, for our conscience, we should be subject to our government. Yung paggamit mo sa pulpito, Padre Siano Ubod, to evangelize and pontificate about your apologetics defense on Duterte, is paglabag yan sa gobyerno. Kasi nga, pinahuli nga eh. Ikaw, Padre, you're a priest, wala kang pakialam sino yung mga kriminal na mga nandito sa ating palibot sa bansa. Si BBM gusto niya mahuli yun. Yung may asunto, doon sa ICC ang asunto, ang mga kaso, mahuli ka sa rin dito sa Pilipinas, padala doon. Kasi crimes against humanity, maraming pinatay. Mabuti ngayon, Padre. That will be helpful to us kasi we would be peaceful in that point. Kasi yung kriminal na maraming pinatay, madala doon sa hukom. Kasi dito sa Pilipinas, walang hukom dito nga, madala natin si Digong. Saang regional trial court o sa Supreme Court, madala natin si Digong. Takot lahat magsampa ng kaso dito kasi papatayin nga. So sana, Padre, makuha mo naman ang punto ng gobyerno. Roma 13, 1 hanggang 5, Padre. Matakot tayo. We should be subject to, pare ka, mas higher ka kay BBM sa simbahang Katoliko o mas higher ka rin sa akin. Pero sa
Filipino citizen, mababa ka, Padre, pati ako. Mababa tingnan na hindi tayo presidente natin na si BBM. Kahit nasabihin natin, hindi siya devout Catholic. Pasako pa rin tayo kasi utos siya ng Diyos. Diyos ang gusto niyan mangyari. Kung sundin natin ang Diyos, the blessings would come with the Catholic Church and with our Philippine government. Padre Siano, ito Padre, ilagay ko dyan Padre ang canon law, numero ng canon law, na bawal yan Padre gamitin mong pulpito to politicize Padre. I have already consulted with mga friend ko na pari, bawal talaga yan Padre ginagawa ko. Sana Padre, tumigil ka na dyan Padre. Balik ka sa Ebanghelyo Padre, kaya marami pa tayong pag-usapan dito sa Kwaresma Padre. Gusto namin Padre, ako for a fact, gusto kong marinig sa iyo kung bakit mangumpisal tayo sa inyong mga pari Padre. Tulad ni yung patron saint of parish priest, no Padre, kilala mo yun, na why he loves so much confession na hindi na siya makatulog buong araw, ang haba ng linya nagkukumpisal sa kanya. Sana Padre, i-preach mo yan sa pulpito, why we Catholics needs to confess our sins, no Padre. Tigilan mo na yan Padre, sana tigilan mo na yan. O baka Padre, iniisip mo, itigil mo na lang yan hanggang anong mangyari. Kung positively doon ka lang hihinto kung mauwi na si Digong. Hanggang hindi pa mauwi si Digong Padre, lifetime mo na yan i-depensa si Digong Padre. Naku Padre, tapos gagamitin mong pulpito Padre, you will be committing grave mortal sins. Marami Padre, I've already cited, you can review my video. And you will commit sacrilegious mass. Yung mga tao Padre, mga layman na magkalawat ni mo Padre, mag-receive Holy Communion for you, because they are also listening your pontificating on your Digong Dutertism apologetics, will also cause them to have mortal sin. So sacrilegious mass pa yung na-attend nila, magkasala din sila Padre. So lahat madami na Padre, tapos nakikinig sa iyo doon sa mga upload mo, magkasala din sila Padre na mga Katoliko at mga Pilipino. Kaya Padre, please Padre, pag-isipan mo na yan Padre. At kung sana Padre marinig mo itong video ko, tapos basahin mo itong sa Biblia, kahit man lang yung thou shalt not kill Padre, bulay-bulay mo, nandyan yun sa sisi Padre. Wala tayong karapatan Padre sa thou shalt not kill na utos ng Diyos sa 10 commandments, 5th commandment, na pumatay. Kahit gaano pa yun ka makasalanan, kahit si Hitler pa yan. Halimbawa, sundalo ako sa World War II, naabutan ko si Hitler sa kanyang bunker, papatayin ko diretso. Kasi ikaw Hitler, ikaw you are the cause of World War II, I will kill you, I have the right to kill you. Wala tayong karapatan ganyan Padre, at hindi yan talaga mangyari hanggang sa pagbalik ni Kristo. Bakit Padre? Basahin mong Biblia Padre, si Kristo lang at ang Diyos may karapatan pumatay. Kaya nga babalik ang si Kristo Kaya ang the great pagpatay sa mga kalaban natin Padre, sa mga masasama dito, is the time of Christ when He comes back to judge the living and the dead. Kaya yung mga dead doon, ibig sabihin yung mga masasama ibubulit sa impyerno, sa apoy ng impyerno. Padre, mas mabuti pa yung apoy ng impyerno i-preach mo para matakot tayo gumawa ng kasalanan Padre. Mga doktrina at aral ng simbahang Katoliko Padre, mga sakramento Padre, at iba pa that is relevant to the gospel, especially the life, the teaching, the death and resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ. Sana Padre, makinig ka naman, kahit maliit lang ako na boses Padre, pero sa kadaming Katoliko dito sa mundo, dito sa Pilipinas, dito sa Cebu, ako lang si Brad Alvin Kitamundog, ang nagkusang loob Padre. Hindi ako for monetization Padre, nagkusang loob. This is not to attack you, to ad hominem you. Hindi kita tinawag na tanga, gago, baliw, etc. Wala Padre. I'm just telling you, although how stern my rebuke is, I'm just telling you based on the Bible na mali yung ginagawa mo Padre. Baguhin mo Padre, may time pa Padre. Naniniwala ko, you as a priest are spiritual father sa mga Katoliko dito sa Cebu at sa Pilipinas, na meron ka rin Padre puso na makinig at isip. And I know that the Holy Spirit will still guide you Padre, and Jesus Christ, because you're a priest. Your priesthood Padre
inutang mo lang yan, hiniram mo lang kay Kristo, Padre. Hindi mo talaga sarili yan. So, wag mong kalimutan yan, Padre, na yung pagkapari mo, mas mataas ka sa amin na liman, pero inutang mo yan at hiniram mo lang kay Kristo. Someday, babawiin yan ni Kristo, Padre, sa araw ng iyong kamatayan, nang kukunin ka na ni Kristo. You will also be accountable for all your preaching. At sana, Padre, alaala mo later when you grow old na, Lord, salamat Lord, may Alvin Kitamundok na who tried na sawayin ako. Kahit hindi ko ito kilalang tong taong to. Nakinig ako sa kanya, binago ko yung style ko sa preaching. Kinalimutan ko yung mga labag pala sa mga utos mo, Panginoong Diyos. Sana, Padre, that is my prayer, no? Every day, I watch upload your videos. Believe ako pa sa'yo, Padre, you have the gist and you have the charismatic way of preaching. Kaya nga maraming nadadala mo. Sana, Padre, madala natin for conversion. Hindi madala natin, Padre, na makompromise natin na wala ng sense of accountability sa kasalanan. Basta gumawa ng mabuti, magpatayo ka lang ng bridge, ng mga building, tulong sa gobyerno, tapos papatay ka na ng tao, okay na. Hindi po okay yan, Padre. The end justify the means. Hanggang dito na lang po, Padre. Sa lahat ng mga Katoliko, pakishare po. Tulungan niyo po ako kasi ako lang nagkusang loob. I tried to be courageous. I asked Jesus, Lord, give me the courage to preach this time of the Holy Week. Kasi Kurisma nga to, kailangan natin to, Padre. Padre siya na ubod. Yung pagsaway ko sa iyo, kailangan natin to sa Kwaresma, Padre. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Shout out ko lang mga kaibigan ko dyan, mga Katoliko. Brother Arnel is watching, R.K. Aranes is watching, Sister Gingging is watching. Akala ko tumigil na sa pagkapari, may mangumpisal pa kaya kay Padre Siano, Jel Pacularis Martinez Ardina, and many others, mga Katoliko at hindi Katoliko. Sa kaibigan ko na nag-convert from SDA into Catholic Church, no? Diyan sa Mindanao, you know who you are, Brad. Congratulations, Brad. Alam ko, binyagang Katoliko ka dati, tapos nag-convert ka, tulad ni Jared Almazura from MCJ, nag-convert sa Catholic, pero Catholic sa binyagan dati. I am proud of you, brother, no? Debater pa naman sa Seventh Adventist. So, actually, the war against Protestantism dito sa Pilipinas, sa control na ng punto por punto, at sa akin din, kasi nagtulungan ang mga Catholic faith defenders at mga Catholic apologists tulad ni Father Darwin, ni Jando Alabado, ni Paul Alima, pa San Pablo Alima, Brad Alvin Kitamundok at iba pa dyan, sila Sino, doon mga apologists at chief di sa Mindanao. Kaya mahina na ang Sabadista, mahina ng MCGI, ang Iglesia ni Cristo. Actually, as a chief apologist and bishop delegated, I would like to declare that this war against Protestantism is already won. Panalo na tayo, matagal na. Ilang buwan at ilang taon, nanalo na ang simbahang Katoliko sa debatehan. For a fact, me as your apologist, wala nang mga hamon sa akin, takot na lahat, because for a fact, they don't know Hebrew, Aramaic, Greek, and Latin Bible. Meron ako dito kompleto. So, takot na sila sa akin, takot na rin sila sa grupo ni Father Darwin. So, we already won. Praise the Lord, glory, hallelujah. So, hanggang dito na lang po. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Please pray for Father Siano Ubod. Pray for President BBM. Pray even for Digong. Pray for all the Catholics and all Filipinos in our country. We love our country as we love our God. We love also our priests, no? We also respect them. So dito na lang po. Goodbye. God bless. Bye-bye.